Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang 26 anyos na lalaki matapos na makasalpok ang pigmamaneho ng motorsiklo sa nakaparadang drilling equipment sa gilid tinampong sakop ng Barangay Rawis, Legazpi City, alas 3:46 kasudmang maagahon Nobyembre 2. Sigun sa PNP, gikan sa Barangay Bunot, pauli na kuta sa sendang residensya sa Purok 1 Sitio Pag-asa, Rawis, Legazpi City ang nasabing motorista na binistong si Adyer Magpantay. Naka-convoy sa likod ni Magpantay ang sa iyang tugang nalunad ning sarong kotse. Maluway man subot ang padalagan kan biktima. Alagad da ika ni nariparo ang nasambit na ekipahe darakang kadikluman. Asin kakulangan ning early warning device sa palibot kang ekipahe na naging dahilan kan sa iyang pagkaka-aksidente. Nung nag-ocular inspection po kami, sir, hindi gumagana yung dalawang street lights. So madilim po talaga yung lugar, yung pinangyarihan. Ito po ay na-confirm namin base sa CCTV footage na nakita namin sa Legazpi 911 through follow-up. Wala pong gumagana na reflectorized lightings. Meron po doon sa area na yung mga cone na kulay orange, nakalagay naman siya sa within the perimeter, pero lackings. Medyo hindi maayos yung mga early warning device na nakalagay po doon. May sulot man na helmet ang biktima kan maaksidente, alagad dahil sa seryosong lugad na sinapo sa payo, dai na iniswinerte pang mabuhay. Pag magdadrive po tayo ng motor, see to it po na nasa normal state of mind po tayo ng pagdadrive. Then dito rin naman sa mga contractor po ng mga construction company, mas maganda po na maayos yung mga signages natin, early warning device. Meron tayong lightings, reflectorized lightings, para po visible sa lahat ng motorista na dumadaan po sa kalsada. Sa ngunyan, dai pa nagkakaigwaning pag-urulay ang pamilya asin kontraktor sa pigigibong proyekto na pwede ser na maatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide dahil sa naging kapabayaan subot kay ni. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal